Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Danding. Taong 1974, Korokonog, Samar. Panganay ng 6 na kambal itong si Danding. Sa kanilang magkakapatid, siya lamang ang pinalad na makalasap ng buhay sa lupa. Ayon sa kanya, na noong isinilang sila, lahat ng 5 niyang kapatid ay patay na. Nagdulot ito ng matinding kalungkutan sa kanyang mga magulang, pero sa paglipas ng mga buwan, unti-unti rin itong naghilom buhat sa pag-asang dala-dala niya. Dagdag pa niya na, dahil sa mga nangyari, natakot na ang kanyang mga magulang na sundan pa siya. Kaya naman hanggang sa kanyang pagtanda, di na siya nagkaroon ng pagkakataon na malasap ang buhay ng anak na merong mga sariling kapatid. Mayaman ang pamilya noon ni Danding Pinuno, kaya lahat ng kanyang luho, madali nitong nasusunod. Sagana rin siya sa lahat ng pangangailangan na sa lugar nila wala nang ibang nakaranas maliban sa kanya. Dahil dito, maraming bata ang nainggit sa kanya. Naging sentro rin siya ng atensyon sa baryo, gawa ng bukod sa mapera sila, hindi maipagkakailang matalino siya. Bagay na naging daan para pakinggan siya ng mga matatanda sa mura niyang edad. At dahil sa ganoong pagkakakilanlan, kung kaya't lumaki itong si Danding na mataas ang tiwala sa kanyang sarili. Inakala niya na wala nang makakatumbas sa kanyang talino, kaya pagtungtong niya sa tamang edad, ginawa na niya ang mga bagay na matagal na niyang pinapangarap. Pagsapit ng taong ito, nagkaroon na siya ng maliit na negosyo sa baryo ng Bantayan na kung saan ilang kilometro ang layo nito sa kanilang tahanan. Yon ang kauna-unahang negosyong ibinigay ng kanyang ama sa kanya, kaya naman kahit ayaw niya, napilitan siyang umalis sa kanila. Kinakailangan niya itong gawin upang personal niya itong mabantayan. Bagaman malayo sa kanyang mga magulang, hindi siya nahirapan sa kanyang sitwasyon. Bukod kasi sa sagana siya sa pera, nagkaroon din siya roon ng mga katulong. Pagbebenta ng mga karne ng baboy at mga gamit sa bahay ang pangunahin niya roong pinagkakakitaan. At sa parte ng mga kagamitan, kahit hindi araw-araw siya bumibenta, malaki-laki naman ang kanyang kinikita tuwing may naipapalabas siya. Ayon sa kanya, sapat na ang kinikita niya sa mga karne upang makaraos sila sa araw-araw. Hindi man ito gaano kalaki, sapat na yon para mabayaran ang serbisyo ng kanyang mga tao. Ayon kay Danding Pinuno, na noong mga panahong yon, wala siyang iniisip na kahit ano maliban sa pagyaman. Pinalaki siya ng kanyang mga magulang na hindi naniniwala sa kahit na ano paman, kaya lumaki siyang paulit-ulit na tinatawanan ang pananampalataya ng iba, lalo na kung ang mga ito ay may kaugnayan sa mga nilalang na hindi nakikita. Para sa kanya, ang paniniwala sa mga ganoong bagay ay isang malaking kahibangan. Bukod kasi sa wala itong patunay, napakahirap din itong paniwalaan. Kaya imbis na makinig sa kwento ng mga matatanda, mas pinipili niyang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na kanyang nasimulan. At dahil sa pag-uugali niyang yon, kung kaya't lumaki siyang mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Walang kaide-ideya noon si Danding na malapit na palang dumating ang bagay na tatatak sa kanya hanggang sa siya ay mamatay. Ilang buwan nang lumipas pagpasok ng taong ito, mas lalo pang dumami ang kanyang mga parokyano. Labis niya yung ikinatuwa, gawa ng ramdam na ramdam niya ang pagpasok sa negosyo niya ng pera. Dagdag pa niya na, halos araw-araw hindi mahulugan ng karayom ang kanyang tindahan, kaya palagi sila noong abala. At para hindi pang hinaan ang mga katulong niya, dinadagdagan niya ang sahod ng mga ito, depende sa kanilang kita. Kaya naman kahit pagod na pagod, pilit itong nagtatrabaho para lamang madagdagan ang kakarampot nitong sweldo. Aminado noon si Danding na kulang pa ang kanyang ibinibigay,
Pero sa ngalan ng negosyo, tiniis niya ang mga taong namamasukan sa kanya. Ngunit ang hindi niya alam, na dahil sa kanyang pagkaganid, ipinagkakanulo na pala siya ng kanyang mga katiwala sa mga nilalang na ni minsan ay hindi niya pinaniwalaan. Isang hapon, habang abala ang mga tauhan niya sa pagbebenta ng mga karne, may dumating na isang matandang lalaki na diretsong pumasok sa parte ng tindahan kung saan naroon ang mga ibinibenta niyang muebles. Pagsilay niya rito, dali-dali naman niya yung sinundan, sabay alok ng mga kagamitang ibinibenta nila. Kagaya ng ibang parokyano, sinikap niyang makuha ang loob nito upang magtiwala ito sa kanya. Ngunit kahit anong kakasalita niya, tila bang walang pakialam sa kanya ang matanda. Dahil sa pangyayari, kung kaya't bahagya siyang napatahimik habang ito ay pinagmamasda ng masama. Nang mapansin naman ng matanda ang kanyang ginagawa, agad itong tumuloy sa parte ng tindahan kung saan naroon ang mga karne ng baboy na pinagpipilahan. Alam ni Danding na lahat yon ay sariwa, kaya naman labis siyang nagulat nung masipat niyang nagkulay lila ang karne matapos itong hawakan ng matanda. Dala ng pagkagulat, dali-dali niya itong nilapitan kasabay ng pagwika niya rito ng, "Tingnan niyo lang ho, huwag niyo nang hawakan. Hawak kayo ng hawak dyan, mukhang hindi naman kayo bibili." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napasilay lang naman ito sa kanya habang masayang sumasagot ng, "Sigurado ka bang hindi ako bibili? Sigurista akong tao, iho. Kaya bago ko kumuha ng produkto, sinisigurado ko munang pasok ito sa paningin ko." Pagkasambit nito ng mga kataga, nagpatuloy lang yon sa paghawak sa mga karne. Si Danding naman noon, wala na ring nagawa kundi ang pagmasdan na lamang ang matanda. Napagtanto niya kasing tama naman ito, kaya hindi na siya nangahaspa na yon ay pigilan. Ilang minuto pa ang lumipas. Nalibot na ng matanda ang lahat ng estante, pero kahit isa wala man lang itong kinuha. At pagkatapos nitong hawakan ang mga karne, umalis ito nang hindi man lang nagpapaalam. Dahil sa pangyayaring yon, agad niyang tinipon ng kanyang mga trabahador upang balaan ito ukol sa matanda. Mariin din niyang inilahad na ayaw niya na itong bumalik sa kanyang tindahan, kaya kapag nakita nila ito sa labas, pasimple na nila itong itaboy papalayo. Dagdag pa niya na, malas sa negosyo ang mga ganoong tao, kaya hindi na siya makakapayag na bumalik pa ito. Ngunit nang marinig naman ng kanyang tindero ang sinabi niya, hindi nito maiwasang sumabat sa kanya. Ayon sa lalaki, kilalang mangkukulam ang matandang yun sa kanilang lugar. Marami rin ang natatakot at rumerespeto rito, kaya batid nito na hindi magiging maganda ang resulta ng ipinapagawa niya. Pagtatapat pa nito na, makapangyarihan ang mangkukulam, kaya mas mainam na hayaan na lang nila ito sa kasalukuyan nitong ginagawa. Nangako rin yun sa kanya na hindi yun magtatagal sa tindahan, kaya hanggat bumibisita pa ito, huwag na lang nila itong pakialaman. Subalit nang marinig niya ang tungkol dito, hindi niya ito pinaniwalaan. At sa halip na masindak sa kwento, minura-mura pa niya ang kanyang tindero habang nakatitig dito. Ayon sa kanya, hindi totoo ang mga ganoong tao, kaya ang sinasabi nito ay literal na walang kabuluhan. Dagdag pa nito na, di siya naniniwala sa mga taong may kapangyarihan dahil sa 2 dekada niya mahigit sa mundo, wala pa siyang nakikitang nakapagpatunay nito. Nang marinig naman yon ng tindero, wala na itong nagawa kundi ang manahimik. Hindi na rin yun sumagot, gawa ng alam nito na hindi gusto ng kanilang amo na diktahan yon sa kanilang mga paniniwala. Pagkatapos ng usapan, agad namang umalis ang kanyang mga trabahador. Siya naman noon, naiwang mag-isa sa tindahan habang pinag-iisipan ang mga kaganapan noong mismong araw. Pilit niya itong hinahanapan ng paraan
pero sadyang wala siyang maisip na ideya kung papaano maitataboy ang matanda nang hindi sila nagkakagulo. Bukod kasi sa mainiti ng kanyang ulo, madali rin siyang magalit sa mga taong hindi marunong makinig. Pakialamero rin itong si Danding, kaya sa oras na makita niya itong nagmamatigas sa kanyang mga trabahador, posible na silang dalawa ang magkainitan. Yon ang kanyang iniiwasan dahil hindi niya alam kung anong magiging kahantungan nito. Pagsapit ng sumunod na araw, pinilit niyang iwasan ang mga bagay na nagbibigay balakid sa kanyang kaisipan. Ilang oras matapos niyang makapagbukas, dinagsana sila ng mga tao na kanina pang nagsasaod ng kanilang mga pagkain. At kagaya na nangyari noong nagdaang araw, napuno ulit ang tindahan niya ng karne. Ang kaso lang, di pa man sumasapit ang hapon, nakita na naman niya ang matanda na nagmamadaling pumasok dito. Nang masipat niya ito, agad niya yung pinaharangan, ngunit nang marinig ito ng kanyang mga trabahador, nakapagtatakang hindi siya nito sinunod. Kaya naman kahit ayaw niyang lumabas, napilitan siyang tumungo sa entrada ng tindahan upang kaharapin ang matanda. Pagpang-abot nilang dalawa, bakas sa kanyang mukha ang galit, habang ang matanda naman ay pangisi-ngisi pa. At nung papalabasin niya na ito, hindi may pagkakailang nagmamatigas ito sa nais niya. Binalaan din siya ng matanda na huwag yung hahawakan at huwag itong didiktahan sa mga bagay na gusto niyang gawin. Nang marinig naman ni Danding ang sinabi ng matanda, sapilitan niya na yung kinaladkad papalabas. Pagsilay naman ng mga tao sa kanyang ginawa, hindi ito nagdalawang isip na umalis sa tindahan niya. Kaya sa loob lamang ng ilang minuto, wala na halos siyang nakitang namimili. Dahil sa pangyayaring yan, mas lalo pa siyang nagalit sa matanda. Naniniwala siya na ito ang may kasalanan sa lahat ng mga nangyari, kaya sa sobrang galit niya, di na siya nakapagsalita. At sa halip na pakinggan ng mga sasabihin nito, paulit-ulit niya itong sinapak sa muka hanggang sa mapadura na ito ng dugo. Sa loob ng ilang minutong pananapak niya sa matandang yon, ramdam niya ang bilis ng pagkapunit ng balat nito. Maya-maya pa, nang medyo mahimasmasa na siya, bumungad sa kanya ang mukha ng matanda na halos bugbog sarado na. Di niya na yon makilala pero nakapagtatakang parang hindi man lang ito natinag sa ginawa niyang pananakit dito. Bukod sa nananatili lang itong nakatayo, pilit din yung tumititig sa kanya kahit sarado na ang kaliwa nitong mata. Matapos naman niyang masilayan ang kakaibang kilos ng matanda, doon na siya unti-unting napaatras na parabang hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Pagbalik niya ng tindahan, agad niyang isinarado ang pinto para makapagtago. Inakala niya kasi na sa pamamagitan nito, magkukusa ng umalis ang matanda. Ngunit makalipas ang ilang oras, nakita niyang hindi pa rin ito umaalis. Wala rin itong galawan sa kung saan ito nakatayo, na tila bang hindi man lang ito nakakaramdam ng pagod. Dala ng kuryosidad, tinawag niya ang kanyang mga katulong na nasa loob ng tindahan. Paglapit nito sa kanya, dito na siya nagsimulang magtanong ukol sa ibig iparating ng matanda. Naitanong rin niya sa mga ito ang rason kung bakit walang tumutulong dito. Pagkarinig naman ng tindero niya sa kanyang sinabi, di na ito nagdalawang isip na sumagot. Bagaman alam na nito na magkagalit pa sila ni Danding, alam ng taong yon na kailangan niyang malaman ng totoo bago pa man siya tamaan ng kakaibang karamdaman. Hindi tinatabla ng sakit ang mangkukulam. At yung mga dugot lamang nakikita mo, parte lamang yan ang kanyang sabulag. Sinabi ko na ho sa inyo, hindi ordinaryong taong kinakalaban ninyo. Dahil sa ginawa mo, Manoy Danding, mukhang hindi ka na magtatagal sa mundong ito. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung umalis bago pa sila magkainitan. Nung masipat naman yon ng iba pa niyang katulong, paisa-isa na rin yung sumunod
hanggang sa wala nang naiwan sa kanyang tabi. Matapos ang pangyayari, tulala naman siyang napaupo habang pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang gagawin. Pagsilay niya sa labas ng bahay, nakita niya ang mga katulong niya na nagbigay galang sa matanda bago yun umalis. At nung makalayo na ang mga ito, dahan-dahan namang humarap sa tindahan niya ang matanda na para bang hinihintay siya nitong lumabas. Akala niya hindi na yun doon naalis, pero pagtungtong ng 7:00, nakita niyang wala na ito. Tahimik na rin ang paligid, kaya naman dali-dali siyang bumaba para isarado ang mga nakatiwangwang na bintana. Naligpit din niya ng maigi ang mga natirang karne upang ibenta pa ito kinabukasan. Ang kaso lang, habang nilalagyan niya ito ng asin, may nakita siyang mga bagay na parang gumagalaw sa ilalim ng bawat tipak ng karne. May kutob siyang uod dito, pero hindi niya yun pinaniniwalaan, gawa ng alam niya na maayos ang pagkakapreserba ng bawat isa sa mga ito. Dala ng kuryosidad, di siya nagdalawang isip na ito ay hawakan hanggang sa makumpirma niya na purong uod nga ang nasa ilalim ng mga karneng itinatago niya. Paglapit niya rito ng gasera, bumungad ang mga itim na uod na pilit kinakain ang lahat ng bagay na kanilang magagapangan. Ultimo asin pinapapak ng mga ito para lamang muli silang makalapit sa mga tipak ng karneng nagsisilbi nilang pagkain. Dahil sa pangyayari, isa-isa niyang inalis dito ang mga tipak para subukan pa itong maisalba. Ngunit paglipat niya rito sa ibang lalagyanan, lumabas mula sa loob nito ang iba pang mga uod na nanginginain. Hindi yun namalaya ni Danding, kaya naman maging siya hindi maiwasang magulat sa mga nakita niya. Maya-maya pa, dito niya na napansin ang mabilis na pagkulay lila ng mga karne. Alam niya na isa itong senyales na malapit na itong mabulok, kaya naman hindi niya ito pinagtiyagaang isalba. Pagbalik niya nito sa dating lalagyanan, dali-dali siyang umakyat sa taas para kumuha ng langis at sulo. Naisip niyang sunugin na lamang ang mga karne kasama ng mga uod na nanginginain dito. Pero habang abala siya sa pagkuha ng langis, may nasipat siyang parang anino ng nagliliyab na tao na biglang dumaan sa labas ng kanyang silid. Napakabilis ng pangyayaring yun pinuno, kaya paglabas ni Danding, wala na siyang nakita pa. Dahil dito, kung kaya't hindi niya na yun pinagtuunan ng pansin. Makalipas pa ang ilang minuto, paglabas niya ng tindahan, bit-bit niya na ang 2 sako ng karne. Tinapon niya yon sa malaking ukang nasa likod upang silaban kasama ng iba pang mga basura. Maya-maya pa, nang masabuyan niya na yon ng langis, tsaka naman niya itinapon ang sulong hawak niya. Paglagablab nito, laking gulat na lamang niya nang may makita siyang nilalang na biglang lumundag mula sa likod nito. Para yung tao kung titingnan, pero may mahaba itong braso. Napakadulas din ang katawan nito, tapos meron yung napakalaking bunganga. Pagbagsak niya sa lupa, agad siya nitong sinakmal sa ulo na agad din naman niyang nailagan. At nang akmang uulit pa ang nilalang, dito na siya nakapulot ng bato na buong lakas naman niyang isinampal dito. Pagtama ng batong yon, mabilis niyang tinadyakan ng nilalang hanggang sa tuluyan niya na itong matakasan. Walang sabi-sabi, mabilis siyang tumakbo pabalik sa kanyang tindahan upang dito ay magtago. Pagkaraan lang ng ilang minuto, narinig niya ang paulit-ulit na pagpalo ng nilalang sa pinto. Pilit itong binubuksan ng nilalang pero paulit-ulit itong nabigo dahil sa laki ng mga trangka nito. Kaya naman pagkaraan ng kalahating oras ng pagpaparamdam, napilitan na rin yung lisanin ang kanyang tahanan. Pag-alis nito, tsaka pa lamang siya napabuntong hininga na parabang naalisan siya ng tinik sa lalamunan niya. At dahil sa mahaba-haba pa ang gabi,
Sinubukan niyang matulog upang ipagpahinga ang kanyang sarili. Ang kaso kahit anong gawin niya, hindi na siya dinalaw ng antok. At ang mas malala pa, sa tuwing ipinipikit niya ang kanyang mga mata, parang nagkakaroon na siya ng bangungot. Hindi maatim ni Danding ang ganoong sitwasyon, kaya minabuti na lang niyang maghintay sa pagsapit ng susunod na araw. Ang nais niya kasi noong mangyari, umuwi na muna sa kanila para maisumbong sa mga magulang niya ang naranasan niya. Batid niya na meron itong kasagutan ukol dito at yon ang hangad niyang malaman. Pagsapit ng 6:00 ng umaga, inabisuhan niya ang kanyang mga katulong na magsasara na muna ng 3 araw ang tindahan niya. Hindi naman lahat walang sweldo. Dahil ang maaatasan niyang magbabantay dito, meron pa rin kikitain kahit papaano. Dagdag pa niya na, basta manatiling tapat lang ang mga ito sa kanya, gagantimpalaan niya ito ng malaki sa oras na makabalik na siya. Nang marinig naman ito ng kanyang mga katulong, pasenyas lang naman itong sumang-ayon. Alam ng mga ito na meron siyang isang salita, kaya hindi yun nakaramdam ng anumang pagdududa buhat sa mga bagay na sinabi niya. Pagkatapos ng usapan, tsaka pa lamang siya umalis. Malimit inaabot ng 8 oras ang paglalakbay niya pa uwi, kaya naman sinikap niyang makarating doon ng mas maaga. Bandang 5:00 ng hapon na siya dumating sa kanila, kung saan nataon noong tapos na sa mga gawain ang mga magulang niya. Pagsilay nito sa kanyang pagdating, agad naman siya nitong pinasalubong sa kanilang mga tauhan. Ang kaso lang, pagpasok niya sa bakuran ng bahay nila, bigla na lamang nanakit ang tiyan niya. Ramdam niya kung anong bagay na gumagalaw sa loob nito, na siya namang nagdudulot ng hindi maipagkakailang kirot. Maya-maya pa, nang hindi niya na yun makayanan, unti-unti na siyang nawala ng lakas para lumakad. Hindi naglaon, nandilim na rin ang kanyang paningin hanggang sa mawala na siya ng ulirat. Pagising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa loob ng bahay nila na nakahiga. Pagsilay niya sa kanyang katawan, wala naman siyang napansing kakaiba, ngunit nang akmang kikilos na siya, muli na naman niyang naramdaman ang sakit na naranasan niya kanina. At sa puntong yon, hindi lang ito basta-bastang sakit sa tiyan, gawa ng sa bawat pagramdam niya nito, may kung anong nilalang ang tila bang gumagapang sa kanyang kalooban. Sa kasagsagan naman ng kanyang pagsisigaw, dito na nagsipasok ang kanyang mga magulang at ang mga taong tumutulong sa kanyang karamdaman. May mangilan-ngilan din ditong mga albularyo, pero ang karamihan sa mga ito, mga espesyalistang binayaran mismo ng kanyang ama. Sa loob ng 1 buong araw na panggagamot nito sa kanya, wala itong natuklasan na kahit ano. Yung mga manggagamot namang sinadya ng kanyang ama, hindi na rin gaanong kumikibo, na para bang meron itong nalalaman. Ang gusto kasi ng tatay niya, tumulong lang ang mga ito kapag meron ng pahintulot mula sa kanya. Kaya naman nang malaman nito ni Danding, kahit labag sa kanyang loob, nagdesisyon siyang paunlakan ang mga manggagamot. Nang marinig naman ito ang paghingi niya ng tulong, nagmamadali naman yung lumapit upang siya ay matingnan. Paglapat ng palad nito sa kanyang tiyan, may mga sinambit itong usal na hindi niya magawang maunawaan. Matapos itong gawin ng mga albularyo, muling nagpakita ang nilalang na nanananahan sa loob ng kanyang sistema. Paglapat nito sa balat niya, bigla naman yung hinawakan ng matanda, kasabay ng pagramdam niya ng hindi maipagkakailang sakit. Maya-maya pa, dito na siya nagsimulang sumigaw, habang paulit-ulit na namimilipit sa sakit. Buong puwersa na rin niyang pinapalayo ang mga manggagamot, pero nakapagtatakang hindi siya nito pinakikinggan. Halos 3 araw itong pinagtiisan ni Danding Pinuno, kung saan muntik-muntika na siyang bawian ng buhay. At habang nangyayari ito, taus-puso siyang nagbabakasakali na sana'y ito na ang makakapawi sa karamdamang kanyang pinagdadaanan.
Ngunit pagkaraan ng 3 araw, tila bang wala pa ring pinagbago. Ang mas nakakabahala pa, mas lalo lang lumalala ang karamdamang iniinda niya. Dahil dito, kung kaya't tumigil na ang mga manggagamot. Ang dahilan ng mga ito, hindi nila kayang pagalingin ang ganoong uri ng karamdaman. Pagtatapat pa ng mga ito sa kanya, nasa estado niya parang may mga nilalang na pumuprotekta sa kanya. Sa sobrang lalim kasi ng aral ng kulam, hindi malabong namatay na dapat siya sa loob lamang ng 2 araw. Kaya bago umalis ang mga manggagamot, kabilin-bilin na nito sa kanya na magpatingin siya sa isang mahusay na espiritista. Nang marinig naman yon ni Danding, agad nilang ipinahanap ang taong tinutukoy nito. At sa pamamagitan ng mga koneksyon ng kanyang ama, kung kaya't hindi na sila nahirapan pa. Ang problema lang, ayaw dumayo ng espiritista sa kanila, kaya wala silang magagawa kundi dumayo rito. At sa labas pa lang ng bahay nito, bakas na kaagad sa mukha nito ang kanilang sadya. Pagpasok nito sa loob, tinawag nito ang 5 kaluluwang binabalot ng alab. Ayon sa espiritista, ang mga kaluluwang nakikita niya ay ang mga kapatid niyang namatay bago pa man maisilang sa mundong ibabaw. Habang siya ay lumalaki rin ang mga ito, kasabay ng pagkakaroon nito ng sariling personalidad at karunungan. Dagdag pa ng espiritista, yon ang pangunahing pumoprotekta sa kanya upang masiguro na hindi siya mapapahamak ng basta-basta. At sa puntong yon, ang mga ito rin ang lumalaban sa aral ng kulam na nagpapahirap sa kanyang katawan. Dagdag pa ng matanda na para makahingi ng tulong sa mga ito, kinakailangan niya yung pagdasalan. Binalaan din siya nito sa mga paparating na panganib, kaya mas mainam na maghanda siya ng mas maaga. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung tinupad. At makalipas lamang ang 2 araw, nakausap na niya ang kaluluwa ng kanyang mga kapatid. Ito ang nagbigay sa kanya ng karunungan upang malagpasan ang sakit na kanyang pinagdadaanan. Bagay na naging daan upang bumuti ang kanyang kalagayan. Nang maramdaman naman ng matandang mangkukulam ang paghina ng aral nito, di na yon nagdalawang isip pa na kumilos. Lingid sa kaalaman nila Danding, meron din palang mga aliping aswang ang matanda. Halos 4 na araw yung nanahimik bago sumapit ang gabi ng pananalakay. Maging sila man noon, hindi inaasahang bibisita sa kanila ang matanda para lamang makuha ang kanyang buhay. Ang kaso lang nung dumating ito, nakahanda na rin ang kanilang panig. Paglapag ng mga alipin nitong aswang sa bubong ng kanilang bahay, agad siyang humingi ng tulong sa kanyang mga kakambal. At sa isang iglap, nagpakita ang mga ito para sugurin ang mga kalaban nila. Pagdating nito sa itaas, walang habas nitong inatake ang aswang hanggang sa mapuspos na nila ng tuluyan ang pagmamay-ari nitong katawan. Pagkawala ng ulirat nito, ginamit nila ang anyo nito upang labanan ang mga paparating pang-aswang. Dahil sa ganoong abilidad, kung kaya't nakaramdam ng pagkalito ang mga nilalang. Bawat isa sa kanila hindi makapaniwala sa mga nangyari, pero kahit ganon pinilit pa rin nilang umatake. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, dito nila nakita at naramdaman ang lakas ng 2 aswang na naglalaban. Yun nga lang, dahil sa puspos lang ng mga kapatid niya ang katawang tanga nito, kaya hindi yun kaagad bumabagsak. At kahit tamaan ito ng mga nakamamatay na pinsala, patuloy pa rin itong lumalaban hanggang sa matalo nila ang kanilang mga katunggali. Nang mapansin naman ito ng mga aswang, napilitan ang mga itong lumayo sa bahay nila. Kalaunan, dito nila nasilayan ang matandang naglalakad kasama ang mga sigbing nakatali sa kamay niya. Kahit alam na ng matanda ang mga nangyayari, tila bang hindi pa rin yon nakaramdam ng pagkasindak.
Pagpasok nito sa loob ng kanilang bakuran, agad naman niyang naramdaman ang presensya nito na mabilis na kumalat sa buong paligid. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't pansamantalang binalot ng katahimikan ang kanilang lugar. Dito na rin nagdesisyong bumaba ang kanyang mga gabay para kaharapin ang mga ito. Mabuti na lang talaga, Pinuno, tumulong noon ang mga manggagamot para mapabagsak ang mangkukulam. Aminado si Danding na hindi yon kakayanin ng kanyang mga kapatid kung nataong walang tulong na nagmumula sa hanay ng mga manggagamot. Sa loob ng halos kalahating oras na pakikipaglaban, maraming panlilinlang ang ginawa ng matanda. Pero dahil sa lakas ng lihim na aral ng kanan, kung kaya't hindi umepekto ang plano nitong patayin siya ng mabilisan. Kaya naman nang maubos na nito ang lahat ng kanyang alas, napilitan na yung makipaglaban ng mano-mano hanggang sa masapian na ang katawan nito ng espiritu ng kanyang mga kakambal. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't paunti-unti na yung natalo hanggang sa napilitan na itong gilitan ang kanyang leeg, hudyat ng tuluyan itong pagkatalo. Pagbagsak naman ng matanda, dito na rin niya naramdaman ang pagwawala ng nilalang sa loob ng kanyang sistema. At nung mawala na ito, unti-unti na niyang naramdaman ang kaginhawaan ng kanyang katawan. Matapos ang pangyayari, kahit medyo nanghihina pa itong si Danding, nagpumilit siyang lumabas para makita ang labi ng matanda. At nung makumpirma niya na ito, tsaka pa lamang yung inilibing ng tauhan ng kanyang ama. Pero pagkaraan ng 2 araw, natuklasan nila ang malaking hukay sa libingan ng matanda. Wala na rin sila roong nadat ng bangkay na siya namang labis na ikinagulat nila. Pero dahil sa hindi nila kaano-ano ang taong yon, di na nila ito hinanap pa. Pagkatapos ng gusot na kinaharap nila, dito na nagsimula ang paniniwala niya sa mga nilalang na hindi nakikita. At hanggang sa pagtanda noon ni Danding Pinuno, kasakasama niya ang 5 gabay na nag-aalab.